this is where my journey begins. I've been doing motovlogging for 1 year now. I just wanna say thank you sa lahat ng mga subscribers natin, sa lahat ng mga nanonood ng videos, sa lahat ng mga nagla-like, sa lahat ng nag-share ng videos natin. Maraming salamat sa inyo. I am now earning from YouTube and it's all because of you guys. Salamat sa panonood nyo ng videos ko. Kung hindi dahil sa inyo, I will not get this opportunity within a year. For some, it's too long. For some, it's too soon. But for me, it's the perfect timing. To be honest, sobrang hirap gumawa ng content. Sobrang hirap mag-edit. Hindi ko alam kung paano ko gagawin na mapapasaya ko yung mga manonood ng video ko. Hindi ko alam kung paano ko gagawin na maipapabalik ko pa sila sa susunod na mga mapapanood nila. But for me, dahil nga sa nangyari, napatunayan ko na if pagpupursigihan natin ang mga gusto nating mangyari sa buhay, at syempre kasama na rin ang dasal, mangyayari kung ano yung mga bagay na gusto natin. Gusto ko rin pasalamatan ng mga tumulong sa akin: Padhessive Philippines, RB3 Sportswear Design and Print, Yoyopaintworkz, Auto-Supremo, JPL Motorparts and Services, OZRacing Lifestyle Philippines. Maraming salamat sa inyo. At syempre, maraming salamat din sa mga kagrupo ko: Cebu Creative Media, ACP Cebu, Cebu Motovloggers PH, at sa lahat ng riders ng Trans Central Highway. Maraming salamat sa inyo.